tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Back-Nerd Secret File ng ating kabisyo na si Stephanie na merong jowang Jojo na nagpanggap na siya ay may amnesia matapos niyang matanggap ang malakas na hampas sa kanyang ulo na ang gamit-gamit ng kanyang jowang panghampas sa kanya ay isang palanggana. Well, nagsimula naman kasi ito sa pangingiliti. Alam niyo yung pakiramdam na siya naman yung nagsimula tapos siya yung masasaktan sa dulo. Yung tipong siya naman nag-initiate ng pananakit na ito Tapos biglang boom, siya na yung masasaktan sa dulo. Pekon, kumbaga kiniliti ka, tapos yung ginantihan mo, biglang boom, nasaktan. Anyway, ngayon pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ng ating kabisyo na si Matt Steven Vito. Sabi niya rito, DJ Rocky, ikaw siguro ang magandang kilitiin. Charot with harot. Ganda mo. Shoutout po sa JCR Company Boss, M2 Sir Danny, Sir Mervin, Sir Raymond, Sir Fred, Sir Ver, Sir Vin, Sir Ed, Sir Chel at kay Kuya Randy Sinedo. Sa mga kasama kong driver na bully sa 12-wheeler, labis po ako nagpapasalamat sa inyo. Vito signing off. Maraming salamat po. Talaga? Ito si Vito? Umalis na ng trabaho sa mga 12-wheeler. Siguro lilipat na siya ng ibang wheeler. Mga 16-wheeler naman. O kaya baka sasali na siya kay Kuya Well. As a dancer. Di ba merong ganun yung dati? Parang ganitong salary. Ikaw na ba ang susunod na wheel dancer? Pero hindi po totoo yun by the way. Anyway, ito naman sabi ni Charles Sancho. Grabe naman kasi yung paghampas ng palanggana sa ulo. Akala naman kasi shockproof ang ulo sa itaas. Tsaka sabi, once you fake it, magkakatotoo. Like yung nagpretend si Jojo na may amnesia siya. Huy, baka magkatotoo yun. Ingat-ingat din sa ginagawang prank. Lesson learned, magkakilitian na lang, wag na maghampasan o pekein ang amnesia. Pahampas naman ng 5K sa mukha o charot with her. Ay ako, payag din ako nun. Sige nga, guys, kapag hinampas kayo ng 5,000 piso sa mukha, aalma kayo, hindi? Hindi, diba? Paano na kung 10,000 pesos yan? Mas lalong hindi, diba? Kahit i-left and right mo pa yan. Anyway, ito pa sabi ni Igop Moto Vlog. Good evening. Wala pala yan sa harutan namin ni Mrs. Pag kiniliti ko si Mrs. sa bandang leeg, hahampasin talaga ako ng kanyang mahiwagang pata. Bakit pata? Uy, ang layo ng dinapuan ng leeg. Kumbaga kiniliti sa leeg, tapos biglang pata na next. Ang layo ng tinawid, sis. Anyway, tapos yung kiliti, aabot na sa tagiliran. At ayun, automatic na. Diretso. Chuk-chak, tienes, shulwang, dugwet. Shoutout naman po sa TNVR Alliance, the Boss Grab Cars. Sa Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak sa kakalsarahan. Mark
Andre. God bless. Ito pa sabi ni Richard. Hi DJ Rocky. Ngayon lang ako ulit nakapakinig sa'yo. Tinaon ko na Friday kasi hindi ko kinaya ang mga top secrets mo nitong mga nakaraan. Pero yung ngayon, wala ko masyado narinig na bakbakan. Na-bore ako. Di ikaw na na-bore. Siguro talaga ano ka? Man? Ano? Yung tipong kapag nagdiri ka, anong tawag doon? Yuck, diba? Siguro ganun ka. Bakit gusto mo yung may mga eksena talaga na ganun? Ako nga, wholesome ako eh. Anyway, pero masasabi ko lang para-paraan din si kuya para makascore. Kasi yung ibang lalaki, I don't know. Baka na-el kapag hinahampas. Di ko na-gets tong si Richard onto ka. Baka siya na talaga yung nahampas sa ulo, no? Eto pa sabi ni Doc Yorge. Hi Stephanie, yan ang napala mo. Lakas mo kasi mamisikal, palanggana pa yung ginamit mo. Ginantihan ka tuloy ni Jojo. Pero okay lang yan. Nagkauluhan naman kayo sa bandang dulo. Si Jojo naman ang lakas mangiliti sa susunod magsuot ka ng helmet. Baka hindi lang palang ganang ihampas sa ulo mo. Baka plancha na. Congrats nga pala sa performance mo sa SPOM kanina, DJ Rocky. Maraming salamat. Thank you so much. At eto pa si Robert Terao may message. Maiinis lang ako pag kikilitiin ako sa parte ng katawan ko na nakakakiliti. Magkikilitian, maghaharutan na lang kaysa naman mauwi pa sa sakitan. Meron tayo dito mga kabisyo na nasa loob ng booth natin na gusto mag-comment sa mga usaping kilitian. Sino sa inyo gusto nyong mauna? Brian Mariano, the expert. Tawa-tawa. Sige na, patawa-tawa ka pa dyan. Alam ko naman na may gusto ka ng kilitiin dyan. Ayun, hello. Ano? Gandang gabi. Dito pala. Yan. Yan. Masasabi ko sa, dapat yung sa, kay Jojo, dapat dahan-dahan sa pagkakakiliti para hindi siya masakit. Yung medyo malambing lang. Yung tipong, yung pagkakakiliti, gentle lang. Oo. Gentle, with care. Handle with care, kumbaga. Para hindi siya, sa next time, hindi na siya ambalusin ng Palanggana. Tapos, pag sa mga babae, kaya ito, kapag, para mawala yung kiliti nyo, sabay niyo ng ungol. Nang ano? Ungol. Nakikiliti ka tapos uungol ka? Ganun ba yun? Oo, para mawala yung So kapag nakiliti ka, ganun. Oo, kahit sa akin din pag may maano sa akin. Sige, pasample ng ungol mo. Parinig ako ngayon. Mahirap dito eh. Mahirap talaga dito kasi mababan ka na dito pag ginawa mo yun. Oo. Ano? Kilitin nyo ngayon. Kilitin nyo to ngayon. Ayan na. Si Boy Pindot kinikiliti si Brian. Bakit ganun yung mo? Tawa mo, parang iba na yung lalabas sa'yo. Ayun lang. Kaloka. Yun lang ba, Brian? Tapos yung sa... Ay, meron pa? Ano to? Yung sa prank naman, huwag naman ganun prank. Kaya medyo na yung matay lang. Yung mga simpleng lang. Huwag na yung yung kakabahan yung si Stephanie kasi mali mo may sakit pala sa puso ganyan. Mm-hmm. Ibang prank la lang. Yari may prank na ganito na malayo na yung sa prank. Yung ibang prank naman na kunyari may sabihin mo na ang sarap pala ng hotdog mo, mga ganyan. Tapos may makakarinig ganyan. Parang gino-joke mo lang na parang pinaparinig nyo lang sa ibang tao na parang, masarap pala hotdog mo. Yung parang ginawa nila Tanya Chinita tsaka ni Uncle Dagol. Na prank, no? Na parang marami na biktima sa loob ng banyo pero hindi naman talaga nila ginawa. Yun yung mga mamagandang prank. Yun lang. Kayo talaga. Alam mo yung mga napaprank sa mga ganun, yung may alam talaga eh. Diba? Pero pag wala kang alam, yung mga inosente ka lang, hindi ka mapaprank sa ganun. Kasi hindi mo alam yung tunog. Ano bang kamalay-malay mo? Diba? Sino bang may gustong sabihin dito ngayon?
Si Richard ba? Meron bang gusto sabihin? Ate Cathy, ikaw? Wala. Ito Rhea. Yan. Si Miss May sana ng Sweet Blooms eh. Kaya lang, Miss May, isisave na kita dito. Uy, by the way, binisita tayo ngayon ni Miss May, the owner of Sweet Blooms. At meron siya mga pinadala sa atin ng mga bulaklak. At itong mga bulaklak na to ay hindi lang basta-basta pan-display sa bahay, kundi pagkain. Alam niyo ba na pastillas ito? Oo, tinikman ko kanina, ang sarap guys. And as low as 35 pesos, tama no? Ay, meron ka nang pwedeng ipang regalo ngayong darating na Valentine's Day. At kung gusto niyo po araw-arawin yan, okay lang din. Ganda-ganda nung ganda ng packaging, ang sarap nung bulaklak. Wait lang, natawa ko. Ang sarap ng bulaklak. Sarap ng bulaklak. Ayan. Kaya pwede nyo na ipamigay ito sa Valentine's Day sa mga taong mahal ninyo. Anyway, mabalik tayo sa ating SPG Secret File. Actually, wala akong ma-recall sa memory ko na nakiliti ako ng sobra, na ikinatuwa ko. Wala pa. Wala pa sa ganun. Alam ko na. Meron pala. Yung kapag may balbas tsaka bigote. Tapos dumaan sa pisngi. Tapos hanggang pumunta ng leeg. Hanggang dun lang, diba? Kasi nagbeso-beso kayo, tapos parang natisod lang, tapos napunta sa leeg. Ganun. Yun, nakakakiliti yun para sa akin. Tapos, yung naalala ko naman, nakiliti ako ng sobra, na ikinainis ko Yung pangingiliti ng kuya ko, alam mo yung akala niya nangingiliti siya, pero yung totoo nakakasakit na siya. Ganun. Di ba kapag tinusok-tusok ka sa tagiliran mo, dapat yung parang gentle lang para ticklish talaga yung dating. Pero yung iba talaga yung parang yung merong tinututok sa'yo na baril sa gilid mo. Diba? Hindi mo alam kung hinihilot ka ba, tinatanggal yung lamig mo. Ano yung may lamig sa tagiliran? Kakaloka. But anyway, para sa'yo, Stephanie, ang masasabi ko lang ay kung ayaw mo talaga na kinikiliti ka, ang pinakamagandang gawin dyan, unahan mo na kasi ng pangingiliti. Oo. Baka naman kasi kinikiliti ka lang para, alam mo na, merong maganap, diba? Yan kasi yung mga tactic ng ibang lalaki. Tama ba? Yung tipong parang may physical touch, ganyan, kilikiliti muna sa una, hanggang sa biglang nagkatitigan na kayo, tapos yun na. Oh. Diba? Simpleng tactic yan parang pagmamasahe lang yan. Una, minamasahe mo lang yung likod, tapos biglang boom, nagmamasahe ka na pala ng iba. So, yung mga ganun. So, tinaktikan ka lang siguro niyan. Nagpadala ka, tapos naasar ka, napikon ka, hinampas mo ng palanggana. Pero yun nga kabisyo, hindi magandang prank yung nagka-amnesia o kaya yung mga something related sa sakit. Kasi pag-aalalahin ninyo talaga yung isang tao So, ako, I don't recommend it at all. Kung sakali man na magpa-prank kayo, siguro pwede yung mga prank na by the way, hindi buntis hindi ganun by the way, meron kang dapat malaman. Mga ganun. Ganun yung mga meron kang dapat malaman. Tapos sinabi mo na bigla yung katotohanan. Na yung kinain mong pagkain kanina sa ref, pagkain pala ng aso namin. Mga ganon. Oh, di ba yun medyo safe lang. Tapos yung duduwal-duwal lang siya. Ganon. Hindi yung masyadong mag-worry ng bongga na ikakasakit pa ng puso. Ay, but anyway, Kabisha, if you wanna share the secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB for top secrets, nakapiling ang inyong basa Princess DJ Raketera. Ate kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in super. Back the nerve. Secret fun. Metro's number one. Metro's number